guys, hello mga mamshi. Ayan, ginabi na tayo. Bali mag-haul tayo ng mga pinamili ko. Worth 4,500 lang naman to. Yung 4,500 ko is may sukli pang barya. Ayan guys, pakita ko sa inyo. Syempre sinigurado namin na, o sinigurado ko na wala na talaga malalaglag. Wala nang malalaglag. Kasi nung last naming bili dun sa malapit na wholesaler dito sa amin is nalaglagan kami ng isang balot. Diba? Buti na lang yung maliit na plastic lang ng mga chicheria. Ayan guys, pero ngayon sigurado wala tayong nawalan. Hindi tayo nawalan. Ayan guys, bali mga chicheria lang naman to. Mas marami talagang chicheria. Magkano na ba yung mga bentahan ko ng chicheria? Ayan guys, keep on watching. Bali ayan guys, mayroon tayong 3 bundle. Ayan. Tapos, 2 plastic na maliit. At isang box na malitin. Yan is mga dilata yan. Tapos ito mga mani, mga chichiryang mamiso. Tapos yun is mga sabon, shampoo, posporo, ganyan. Tapos yan mga chichirya na. Pero dito is may halo to. Ayan, pakita ko pala sa inyo guys ito. I-share ko sa inyo to. Ayan, diba? Ayan guys, ito guys. Wait, punitin ko na. Kasi may bumili na rin naman kaya pinunit ko na. Ayan guys, ito oh, itong Cadbury. Ayan, di ba? Siguro may nakapanood na ng video ko nito. May in-upload akong ganito na maramihan akong kumuha nito, di ba? Dahil mabiling-mabili to sa mga bata. Bale, napakamura pa noon. Ngayon is nagmahal na siya. Buti na lang dito sa malapit sa amin sa wholesaler is yung old price pa. Pero kung dati 35 lang siya dun sa kinukuhaan ko. Dito sa malapit sa amin is 40. Kaya mas okay na rin kumpara sa new price ngayon is halos doble na. Ayan guys, meron akong upload niyan na maramihan akong kumuha nito sa ahente ko. Tapos nung sinabihan ako ng ahente ko na magtataas to. Kaya lang, nung sinabihan ako magtataas to, ayan, maramihan na ako laging kumuha. 10 piraso, 6 na piraso, 8 piraso. Pero hindi pa rin tumataas. Kaya nung talagang tumaas na siya, hindi ako nag-alam masyado or hindi ako naka-update dahil 'di ba may mga stock pa nga ako. Tapos ngayon yung order na ako, hindi sa ahente ko doon sa grocery. Nakita ko yung price niya na halos doble na sa old price. Kaya agad-agad naghanap ako ng ganito. Inaalala ko nung huling bili ko sa grocery, huling bili ko sa Silina, nakikita ko ng ganito. Kaya nagtanong ako kung magkano. Ayan, 40 pesos. Kumuha ako ng 10 piraso, di ba? Tapos alam niyo ba guys, sa mga chichirya naman, nakakatamad namang isa-isahin ko pa to. Halos lahat ng maliliit ko is 8 pesos ko na ang bentahan. Lahat talaga halos 8 pesos. Wala na akong 7. Kasi alam niyo ba guys kung bakit? Kasi nga di ba nagtaas din naman yung mga chichirya. Kung tutuusin, meron na dyan na pwedeng pang 9 pesos. At meron din namang pang 7 pa. Pero hindi na ako nagaganon pa dahil halimbawa yung pwede ng i9, bumabawi na lang tayo dun sa pwede pang i7, di ba? Kasi kung minsan 7, 8, 9, baka malito pa yung mga bantay ko. Kaya sabi ko is lahat na 8 pesos. Pero iba pa rin naman yung tag 15, tag 25, tag 30. Alam din naman nila kung alin doon. Pero yung mga 7, 8, 9, meron na kasing pwedeng 9 yung mga pillows, di ba? Pwede na yung sa 9 pesos yun kasi ang puhunan na nun is 7 point something. Tapos meron din naman na pwede pang 7, pero hindi na ako nagsi-7. Lahat na talaga is 8 pesos. Ayan. Tapos yung mga 23 ko dati na malalaki, may 25 na. Minsan nga meron na akong 27. Ayan, hindi ko na siguro isa-isahin sa inyo. Yung piatos ko, 15 pesos pa rin. Kasi ang puhunan nun is 12 point something. Nasa 13 pesos ng puhunan. Kasi mga ganyan ko naman is 30. Tapos ito, alam nyo ba guys, is ito, napakamahal pala nito. Nasa 40 plus pala ang puhunan nito. Pero binebenta lang namin to dati ng 25. Di ba? Ang laki ng logi. Ayan guys, pakita ko sa inyo na yung mga kinuha ko. Ayan guys, bali pinunit ko na siya. Meron tayong kape. Ayan, 1, 2, 3, 4. Basta 10 piraso yan. Tapos yan, gumawa tayo ng mga kape. Tsaka swak. Tapos dito lahat to is ano naman to.
Dito naman, ayan, sa Posporo, 3 piso pa rin yung bentahan ko. Dito sa Joy, 7 pesos. Safeguard, 20. Champion, 7. Silka, 20 pesos. Ito, 3 piso. Tapos dito is 8 pesos. Tapos sa mga tatluhang Downy, 15 pesos. Kahit anong kulay, 15. Tapos yung ating Ariel is 14. Tapos yung mga sabon is 20. Yung Downy maliit is 7. Ayan guys, dito naman is mga mani. Ayan. Ayan guys, ano yan ha? Worth 4,500 yan. Ayan. Tapos meron pala tayong bagong dating na mantika. Ang kuha natin is 390. Diba? 390. 32.50 ang puhunan. Bentahan ko is 36. Tapos ito ay mga mani, mga mamiso. Pero meron dito ngayon may bukas na. Meron ako dito nakuha 3 honey. Tapos meron ako ditong wait lang. Meron ako nakuha 3 ice pop, 'di ba? Kasi katulad ngayon, paubos na yung gawa naming ice candy para kahit pa paano may hindi tayo maagap-agapan. Bumili ako ng 3 ice pop. Tapos yan, hindi ko na isa-isahin ito. Yung mga dilata naman. Ayan guys, dito naman sa mga dilata. Ayan. Siguro di ko na rin ito isa-isahin. Basta kasama to sa halagang 4,500. Diba? Ayan guys. Ayan yung ating mga chichirya. Ang bentahan ko dyan is 8, 15, 23, 25, at 30. Ayan. Tapos, ito, choco shot. 2 piso ang bentahan nito. Pero sa bagong price, alam nyo ba guys, hindi na siya pwedeng 2 piso. Mga 5 piso, 2. Yan, pwede. Tapos yan lang naman guys. So, diba? Yan lang guys. Thank you for watching. Kunti update lang tayo dahil hindi na tayo nakapag-vlog. Hindi na tayo nakapag-video dahil medyo nabibisi-busy tayo. May bago tayong gawain. Yun lang guys. Thank you for watching. At ayan na nga guys. Diba? Ang sarap lang mamili. Ang sarap mag-haul. Pero ayan na. Dito na tayo sa part na napaka... ang display, ang ating pagdi-display, pag-aayos, wala naman tayong maasahan sa pag-aayos dyan, di ba? Kaya yan, dyan, sasabak na tayo sa ligpitan. Pero yung mga chichirya ko talaga is yung anak kong panganay yung gumagawa niyan. Yan. Tapos yung iba-iba na lang is yan. Kunti na lang pala yung gagawin natin. Dahil yung chichirya naman is, baka bukas pa niya ikabit yan. Kasi, yun na lang yung ating natitirang chichirya, di ba?